Hello guys, this is Eric Lot of Vigo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Welcome to my channel, welcome to my traditional minot. Ayan, nagili ko karon kay Madam guys, kay sakit at lawasan, hawak, likod, diin, not feeling well sa Madam. Sa magpa-condition sa Madam. So shout out po sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga suki na ko dito Vigo City, Davao del Sur. Ayan, sa mga nangutan na sa location ako guys, taga Digo City ko ha. First Camp Street, Barangay Sumayon, First Camp Street, Rabina Compound, Digo City, Davao del Sur, Mindanao, Philippines. Ayan ha. Sa mga ganang mo yung difference ko ano na ko Facebook. Eric Hilot ang binisaya, Eric Hilot ang itinakdak. Guys, shout out po sa lahat ng mga viewers, subscriber, taga-comment, regular viewers. Maraming salamat po. Please po, share my video po. Ayan. Shout out po din ako ang top 5 countries viewers. Malaysia, Thailand, India, Indonesia, Philippines. Thank you so much guys. Ayan. Special mention Indonesia, kaya top 2 na ang Indonesia permanente. So, top 3, India, Indonesia, Pilipinas. So, ayan guys. Kung araw lang po ka nakakita ng video, please subscribe, comment, like, and share my video. I love you guys. Please po, sumusugod ako dito guys. Shout out po sa lahat ng mga suki na po. Viewers na po na po kami. Yes, subscribers. Thank you so much. Love you guys. Yan guys, magilat na po. Please po, subscribe, like, comment, and share. Thank you guys. Please po, please share my video. Thank you guys. Di ba ba yung short lang? Ano ba? Maganda. Ano ba sa baga? Ano ba yan?